Ano ba ginagawa mo? Ayan o. Maroya tayo o. Magalit na naman yung pamangkin ko. Kasi doon nakikita niya video ko, kain ako ng kain. Laki ko na daw eh. Sabi niya wala kang ginawa kundi kumain ng saging. Napakainit. Hindi ko siya mahigop eh. Oo. Naparami yung mainit eh. Dapat naluwa ko tumalamig eh. Dalawang maruya. Pakainit. Nakaidlip tuloy ako pagpatulog ko kay Clarence. Hindi ko tuloy mahigop doon, napakainit. Maubos na yung saging ko, yung kape hindi pa. Hindi man ako ulan. Hindi tumuloy yung ulan. Ah. Kanino ba yan? Ha? Saan galing?